90s. Saan yung pinagawa dito? Ayun po, Hindi, okay lang ma'am. saan? Diyan? Alam mo si AI. AI ba? Kaya ba to? Ano yun ito ma'am? Oppo ano to? Oppo A92. Buti mo, hindi umano yun, no? Kasi mapuputol yung ano mo, oh. Putol yung flex mo, LCD mo, aangat yan sigurado. Kasi itutulak siya pataas eh. Kailangan natin ingatan yun. Hindi. Kailangan rin. Umaangat na yung flex mo. Saan yung pinagawa ito? Saan yung pinagawa dati? Yung lakad? Ang banda yun. Ang banda.
Hindi nyo nakuha agad. In-order pa. Isang oras. Isang oras. Gabi. Oo. Okay lang yun, mas kumipit. Pero binaklas. Para makita. Kuha kayo, ma'am. Here. Ito, mayroon tayong 1 week warranty. Ay, sorry, 2 weeks. Basta hindi logo, ma'am. Kasi pag logo, ibig sabihin, alam mo. Ano password mo? Ano password? Ito ko sa inyo yung ano. Hindi po. Sa simbahan yan. Dito Chinatown, sa likod. Oh, maliligaw kayo dyan. Punta simbahan yan sa Quinta Market. Diretso kayo yan. Tawid kayo ng Good Earth. Tapos kanan kayo. Yung unang kanto doon. Kakaliwa kayo doon. Yun. Pa-Ongki na yun. Pa Chinatown. O, diretso kayo. Tawid kayo dyan sa Good Earth. Tapos unang kanto. Kaliwa kayo pala. Kanan tapos kaliwa. Ay. Para sa cellphone dyan. Trip ka na naman ha. Yung cellphone mo, hindi yung ginagamit habang naka-charge, madam, ha? Saka hindi siya dapat ino-overcharge. Kasi nakita mo naman yung pinagkaibahan ng logo sa hindi logo, di ba? So, siyempre, pag yan lumobo, ganun pa rin yung ginagawa mo. Siyempre, hindi pwedeng i-warranty yan. Kasi, di ba? Ilang percent na ba ito? Walang problema dun sa percent eh. Ang problema dun, pag sinarge mo na pinabayaan mo. Pwede ng cellphone na. Ang usually na charge, 15%. Sila kayo, Kahit ma'am. low, ba't pwede na i-charge? Ang capacity 2 hours talaga. Makikita mo naman dito, ayun ba? Tayo, buy one, take one, sir. 10, 15, no, 15%. Pwede na yan, 10, 15. Pwede na yan. Pwede na yan yung iba kasi binababad pa sa power bank. Isa pa yun.